So, yan. Good morning. Nagba kaya ako nito. Good morning to all. So, yan. Good morning po sa inyong lahat. Pakishare na lang ang link natin. Idol sis Corona Way Manampad. So, yan. Naririnig na ba ako? Like lang kapag uh, naririnig ako. Like ka lang sis. Runaway. Okay bang boses ko? Rinig ba? Palike naman. O pa-heart naman kung naririnig ako. Malinaw ba? Oh, good morning. Good morning. Ganda nurigya ka mama. Ang sis ko Malino ba ang boses ko mga manisan ko? Malino ba? Okay ba siya? So, yan. Mag-start na po ako. So, yan. Siyempre magpapakilala po muna ako. Diba? So Okay. Thank you. So yan, good morning sa inyong lahat and assalamualaikum sa mga kapwa ko Muslim, local and international. So yan. By the way, my name pala is Malayda Kadulong o Mamayla Kadulong. Background ko po is isa po akong OFW. So yan sponsor ko po is walang iba kung hindi yung founder ng pamiliwin Idols. Apply Erwin in Monte So, yan. So, bakit ko ginagawa ang isi pipe or why doing? Sabi nila. So, yan. Kaya ko po ginagawa ang isi pipe in power consumerism para po sa pamilya ko. Unang-una sa pamilya ko. Pangalawa po, para po sa sarili ko kasi mag-apat na taon na rin po ako dito sa ibang bansa. Then, gusto ko po mabago yung buhay ko. Nang dahil lang po dito sa EC5 Empower Consumerism. So, yan. So, bakit ko po, paano? Mm -mm. Yun po yung rason ko kung bakit ko po siya ginagawa. Ang ano ko po dito is para po sa pamilya ko talaga. Kasi yung panahon, baka po yung panahon na hindi nila nagawa yung mga, ay nakuha yung mga gusto nila. Kung sa halimbawa, pagka mayroon silang gusto ng puntahan, hindi nila mapuntahan kasi gawa ng, siyempre, alam na natin yun, di ba? Lalong-lalo na sa mga kapwa ko, FW, di ba? Tama. So, yun. So, ito kaya yung, ito talaga yung rason ko dito sa EC5 Empower Consumerism. So, yan. So, Magsisimula na po ako, start na po ako sa topic ko. Ang topic ko po is 5 fingers of networking marketing. So ito po yung topic ko na to is madali lang po, eh ano, mabilis lang po siya talaga. Kasi 5, five, uh, five lang naman po to eh. Limang ano lang po to. So saglit lang po to. So so yan. Unang-una pong topic ko is prospecting. So, ano po bang abang, ano po nga ba ang ibig sabihin ng prospecting? So, simple lang po. Kasi po, ang prospecting po is, ang ibig sabihin lang po niyan is, simple Facebook, di ba? Basic lang po. So, dito po sa ano nating sa prospecting is, unang-una po dapat dito, di ba? Dapat meron tayong Facebook, tama? So lahat naman po tayo, 'di ba? ayon natin na wala tayong Facebook. Kasi ang alam ko kasi kapag ikaw ay isang OFW, hindi mo talaga hahayaan na wala kang Facebook, tama? Mapapin mapa OFW man o mapapinas. Mapapinas man po. Dapat po ano? Then kailangan po dapat po merong kang Facebook talaga dito. So kung kaya mo po dapat merong kang Tatlo, pataas po yung Facebook mo. So, kailangan po meron tayong Facebook. Ito po yung ibig sabihin ng prospecting. So, ang gagawin po sa FB na yung kaya po kailangan nasa ano po. Tatlo, pataas po yung Facebook mo is yun po yung mag a ka. Tama. So, ikaw po na may Facebook, siyempre hindi mo talaga ano uh, anuhin, gagawin na kung baga meron kang Facebook is wala kang ka-print. Tama. So kailangan po talaga dito sa pag-ano natin sa Facebook natin is mag-add tayo. So yun po yung ibig sabihin ng prospecting. Siyempre mag-add po tayo tama. Mag-add po tayo ng ka-friends natin. So kapag uh, kaya po natin, mag-add po tayo ng 50 person. per day, Tama. Kasi kapag uh, wala ka pong i-add sa Facebook mo is wala kang kaibigan, di ba? So wala rin ano yung Facebook mo kung walang kaibigan, walang friends. So ang kailangan po natin dito is mag-add po tayo ng 50 per per day. So kapag kaya po natin as ano mabilis is 100 per day. Kapag kaya po natin, di ba? Kasi para po kapag ha, yung Facebook natin po is maraming ka-friends. So marami po tayong ano masisiguro ng business, business natin tama. So, kailangan po natin is mag-add po tayo ng friends. So, kailangan din marami tayong Facebook kasi mas maganda yun. Then, bawat Facebook natin is mag-add tayo. Then, pangalawa po, kailangan po kapag mag-add po tayo is mga OFW kasi gaya natin ng mga OFW. So, ang alam ko kasi lahat ng OFW naghahanap yan ng source o income. Tama. So, walang OFW dyan na gustong umuwi na walang ipon. So, karamihan kasi mga OFW yung naghahanap ng dagdag ipon nila. ba? Diba? So, yun po yung ibig sabihin po ng prospecting. mag po tayo at kailangan marami tayong ka-friends. So, pangalawa po is inviting. So, ito pong inviting po is, yun ito na po yung, di diba, yung una, prospecting ang topic ko. Then, pangalawa po dito is inviting, tama. So, ito na po yung inviting. So, ang gagawin mo po, di ba po nag add ka ng ka-friends mo? Di ba? So yung ka-friends mo po na yun na nasa timeline mo is ang gagawin po kapag magpo-post ka po. Kailangan po nakatag sa kanila. Tama. Kasi kapag hindi mo sila tatagan, hindi mo makikita kung yung mga ka-friends mo na yun is interesado o hindi. So ang kailangan po natin is po tayo sa mga ka-friends natin. So yung pagano natin, pagtag natin, di ba, sa ano sa inviting Siyempre, meron tayong mga ka-friends na kapag na-accept na, na, tayo, tama. Ang sabi natin, hi, kamusta ka sis? O, assalamualaikum sis. ba? Diba? So, karamihan magsasabi na ganun, sasagutin lang nila yung ano mo, hello, gano'n, or alaikum salam, tama. Then, pangalawa po, sasabihin naman ng iba. So, bakit mo po ako giad gano'n? Kasi meron naman talaga gano'n So, alam mo na po kung anong ibig sabihin ng inviting, di ba? So, ang sasabihin mo po, ah, meron pala akong ano, kumbaga meron akong gustong i-share sa'yo, if okay sa'yo. So, meron naman talaga ganun na magsasabihin, oh, sige, gusto ko, lalo lalo na sa mga W. Kasi karamihan kasi sa kanila, sinasabi nila, gusto kong makaipon kasi para hindi na ako makabalik ng ibang bansa. So, yun po yung ibig sabihin po ng inviting. So, magpo-post ka po, magtatag ka sa kanila kailangan mo po itag sa kanila yung mga, yung mga post mo sa so, ka mo. Then kapag magtag ka po, kailangan po 50 rin. 50 tagging pa rin po sa mga ka-friends mo. So kaya yung prospecting is kailangan mag-add ka. Kasi kapag mag-post ka po, kailangan magtag ka po sa kanila. Kasi kapag wala kang ka-friends, wala ka pong tatagan. Tama. Wala kang ka-friends, wala ka rin mai-invite. ba diba? So ganito po yung sa negosyo natin. So kailangan natin mag-add Then kapag matapos natin i-add yung kahit, um, maging kaibigan natin ma-accept tayo. So yun. Itag na natin siya sa pagpo natin, di ba? So ganun lang po yung inviting. Do na po papasok yung pag-add mo. Then kapag na-accept kayo na po yung ibig sabihin ng inviting. Siyempre i invite mo sila about sa business, di ba? Sa posting na yun kasi kailangan talaga makatag sa mga ka-friends mo. Kasi kapag hindi ka magtag dyan, hindi mo malalaman kung sino interesado at saka hindi sa ka-friends mo. Tama. So, kailangan talaga makatag sa kanila. Then, pangatlo po is closing. Paano po ba mag-close? So, uh, ano, simple lang po yung close. Kasi yung closing po is di ba po nag-invite ka sa kanya. Tama. So in-invite mo po siya. So interesado siya. So tapos na po yung ano ni usapan niyo kasi ibig sabihin close deal na po siya. So hindi po ibig sabihin po ng closing kapag na-close mo na po siya is kumbaga, titatanong mo na sa kanya ay eh, ano kailan ka na ba pala magpapadala kasi din tapos na rin naman ang closing natin. So kailan ka magpapadala ganun? Tama? sasabihin niya sa iyo kung kailan anong month anong month siya mag magsisimula tam. So okay kapag nasa closing kay kang form. Gamitan mo siya ng form. Kasi kapag uh, nag-close close ka po sa kanya, kailangan po mayroon kayong napag-usapan na anong month siya magpapadala or anong ano siya o anong buwan ganun. Anong month ba anong month ba siya pwede ano magpadala sa iyo para sa payment niya about sa negosyo. So, ganun po yung closing. Kailangan po gamitan mo po siya ng form. Kasi kailangan po natin ng form. Kasi kapag dumating na po yung araw na napag-usapan nyo, is doon mo na po siya tatanungin. So, kamusta na yung napag-usapan natin, di ba? So, ganun po yung pag-closing. Kailangan po natin gamitan ng form. Then, pang-apat pang po is presentation. So, anong nga ba po ang presentation? So, ito po yung pinakakailangan po natin dito sa negosyo natin. Yung kailangan po natin ang matutunan mag-present ng product. Product. Then, pangalawa po, marketing. Yung marketing. Then, pang-ano po, pangatlo is Neko. Pero, ang pinakakailangan po na talaga natin dito is yung product presentation at saka marketing. Kasi po, doon mo po malalaman kung ano po yung mga products na pwede mong ibenta. Yun po talaga yung kailangan yung product na matutunan mo, ba? Diba? Pangalawa po yung marketing. So, paano ngano nga po bang ibig sabihin ng marketing? So, yung ibig sabihin ng marketing po is doon mo po malalaman kung paano kumita. So, kaya po kailangan natin matutunan yan lahat. Tama. Kasi kapag ka nag ano ka nagbi-business ka kung hindi mo alam ang negosyo mo, hindi mo talaga po, hindi mo talaga kayang explain sa ano mo sa magiging invite mo, di ba? Sa taong napapasali mo kasi hindi mo alam kung ano ba yung ibig sabihin ng presentation. So 'yun po yung pre, eh, presentation kailangan po marunong tayong mag ano mag-present ng product presentation, marketing, then nako. So kailangan po talaga natin aralin po ang negosyo natin. So yan, pang last na topic na po ako is follow up. Paano po ba mag-follow up? So madali lang din po ang pag up. Kasi ang pagbaalo follow up po, di ba yung kanina topic ko is closing. So, so ngayon, follow up naman. Paano po ba magpaalo follow up? follow up. So tignan mo po kung anong date mo anong date po yung napag-usapan niyo sa form, di ba? So kung anong date mo po na date po yung napag-usapan niyo. So mag-atras ka lang po ng date. Halimbawa sa 25 ang usapan niyo magpapadala siya tama. So ang gawin mo is sa 24 doon mo po siya follow up. Kailangan po talaga natin tong follow up pero hindi ibig sabihin follow up na araw-araw mo siyang sinasabihan na, ay naku, friend, o ikaw sis, o bes, besi, ganun. Bukas na pala yung padala mo. Ay hindi, malapit na pala yung padala mo. So hindi po tayo ganun, hindi po ganun ang dapat na pagpapalo up. Tama. So ang gawin mo po sa kanya is kapag mag-chat kayo po is usapan nyo po is ano about sa negosyo pero pwede naman pong hindi about sa negosyo. Di ba tama? So, hindi po kailangan yung kapag sinichat mo lang siya sinasabi mo, ayun, sis, besi, ganito, ganyan, malapit na pala yung padala mo, bukas na, bukas na, bukas na. So ang inaano mo sa kanya is, yung pagpaalo up mo sa kanya is parang naaano -na siya, sabi niya. Parang pera ko lang ang gusto niya kasi yan palaging tinasabi sa akin na ay magpapadala na ako, magpapadala na pala ako. Tama. So, kailangan sa pagpalo up po natin, hindi ganun. Hindi po ganun. So, ang kailangan po, kapag sa 25 po talagang usapan nyo, mag-atras ka po ng isang araw. Then, doon mo po, sabihin mo na sa kanya na, ay, bukas na pala yung pag, ano mo, payment mo pala, sis, or pagpapadala mo, tama. So, wag po iwasan po natin gawin yung magpa-follow up po tayo na araw-araw po natin gawin. Araw-araw natin sabihin sa kanya, ay, magpapadala ka na bukas, o ganito-ganyan. Huwag po natin gawin yun. Kasi yung tao po na yun na inaano natin, nakakausap natin, is parang mag-ano siya, para siyang, parang magdududa siya. Kasi masasabi niya na parang pera ko lang yung inti-ano niya sa akin. Kasi tinatanong niya palagi sa akin, kailan ako magpapadala, kailan ako maghulog doon sa ano niya, sa magiging ano namin, ganun, tama. So iwasan po natin yun. Hindi po ganun ang tamang up. So, kailangan po natin sa pagpapalo up is yun po kung anong napag-usapan nyo sa closing. So, yun po. Doon mo po tignan kung ano bang get kayo nakipag-close deal sa kausap mo. Tama? wag po magpapalo up na araw-araw mo sasabihin sa kanya na, Uy, bukas na yan. O, ilang araw na lang. Ganun. wag po tayong ganun. Okay? So, ganun po talaga siya yung follow-up. So, yan po. Mabilis nga lang po talaga yung topic ko. Tapos na po ako. So, shout-out po pala sa mga nanonood. Thank you po sa inyo. Uh, Sis Corona Wimanampad. Ganda Nurigya Kamamama. So, Sisko Ranit Mindalid. And Idol Jonathan Delima. And... Idol Antonio Jera and Besi ikaw na sana. Good morning po sa inyong lahat and good morning din sa iyo. Manisan ko nor ay nasa limbong. Den ganda Nurhata pansep. Good morning sa inyo mga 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 nisan ko. So yan tapos na po ako sa topic ko. Then sa makakapanood po nito. Wag lang po kalimutan i-subscribe po ang channel namin. Yung uh, ano namin sa YouTube. Paki-subscribe lang po mga idol. Yung ano natin sa channel natin sa YouTube, Idols pong pangalan. So, tapos na po ako mga idol. Thank you po sa support niyo sa akin. So, yan. Bye-bye po.